Luto pala tayo ng champorado, guys. Ayan. At kamuti. Tapos na po tayo maligo. Feel and fresh na naman. Naglalagay lang tayo nito sa ating mukha. Hello? Hello, Papa? Hello? Balay! Oh! Uy, nasa balay. Uy. Ay! Kailangan yun si... Kuha! Si Papa na. Hello? Let's go. Dindin. Tara. Dali. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Oo, dali na. Amay. Tara. Ay, sure. Pupunta na po kami kila Mama, guys. Uy, dali. Uy, dali na. Alam niyo guys, nitong mga nakaraang araw, napansin ko, kumakati yung lalamunan ko. Tapos, ngayon, nagkaroon ako ng, mild lang naman siya, ubo. Tapos, inatake ako tuwing gabi, pag malamig yung panahon. Naalala ko, mga 2 months pa yung tiyan ko noon. Nagkaroon din ako ng ganitong, ubo. Kumakati din yung lalamunan ko. Wala naman siyang, wala naman siyang laman. Yung time na yun, meron kasing tinuro sa akin yung isa kong kaibigan. Hi nga pala kay Jessa. Nandyan siya ngayon kasama ng kanyang husband at ng kanyang baby kasi bago lang siyang panganak. Nandyan sila ngayon sa Thailand. Puro herbal lang naman po siya. So, okay na okay po siya sa mga buntis. Tanong rin ako sa kanya kung okay ba itong inumin sa buntis, sa mga nagpadede, ganun. Okay naman daw kasi hindi naman siya synthetic. So, wala siyang side effect. So, gagawin ko siya ngayon. Kasi talagang parang nadedeshertuhan na yung lalamunan ko. ang kati talaga siguro nang dahil to sa panahon ngayon na minsan ang init tapos biglang uulan. So mamaya gagawa ko nun para makainom na rin ako. Papainumin ko na rin si Ethan kasi parang medyo bumabahin kasi siya. So feel ko magkakaroon siya ng sipon din. So, ayun. Pwede naman din siya sa bata. Pakita ko sa inyo mamaya guys kung ano yung procedure, mga ingredients niya. Charot lang. Parang 4 lang naman yung ingredients. Kailangan lang ng onion, garlic, honey, tapos calamansi.
Meron pong malaking kaganapan kanina. May malaking eruption po ito nangyari. Inilipat po namin yung lutuan doon, banda. Ayan guys. Bakwet. Hindi kinaya ng semento. Tapos na po tayong nakaluto sa ating ulam. Nag-request kasi si ate. Siya naman yung bumili ng mga ingredients. Tapos ako lang yung pinaluto niya. So kanina, doon namin nilagay sa may semento. Tapos biglang pumutok yung semento doon. Kaya inilipat namin dito sa labas. Kain po muna tayo. After 15 minutes na pinakuluan yung tubig na may onion, pwede nang ilagay ang garlic ng 1 minute. So, nandito na po kami ngayon sa bahay, guys. Thank you po pala sa mga nanonood. At, ito lang po muna yung vlog natin ngayon. Salamat po sa mga bagong subscribers po dyan. See you po sa susunod na video. Bye-bye!